Dito mo napagtanto. Baka hindi lahat ng paa ay para sa ere. Hindi porket kaya ng iba, ay kaya mo. Sabi nila, tapang ang sumunod sa hangin. Pero ang totoo, may tapang din sa pagpili ng lupa. Ang pagtanggap sa bigat, ang pagsasanay sa paghawak ng sarili, ang pagtitiis sa paglatag ng paa, bago muli sumubok. At kahit minsan marinig mo ang tawanan sa itaas, sana'y huwag mong kalimutan, may tunog din sa lupa. May tibay ang mga paang piniling tumayo. May lalim sa katahimikang hindi nila makikita. Dahil ang totoo, hindi mo kailangang ipilit ang tunay na para sa iyo. At kung ikaw ay mahulog sa bangin. Tara, samahan ninyo akong kilalanin ang sarili ko sa pamamagitan ng tulang ito. Halos 2 dekada ko nang hinanap ang sagot sa isang simpleng tanong. Sino ba ako? Lulubog, lilitaw, palutang-lutang sa isip. Minsan, nagbubulag-bulagan. Kilala ako ng ilan bilang mahilig sa candy, anak ni ganito, kaibigan ni ganyan. Ngunit, sa paglalakbay ko, ni isa sa kanila ang tunay na nakakakilala sa akin. Uso pa ba? Ang tulang kasing lalim ng kawalan. Lumaki akong katabi ang takot. Laging nariyan, hindi ako nilisan. Nakatali na sa 10 daliri ko. Siya kaya siya nakilala ako? O nagsisisi kaya siyang sa akin siya napadpad? Janice nga pala ang pinangalan ko sa kanya. Daig pa niya ang kumot at unan ko sa pagkilala sa bawat bersyong naging ako at sa mga hindi ko pa naging. Sinugal ko ang oras ko sa bawat salitang isinusulat, sa bawat takot na tinutulak. Kung maaalala na makakalimutin ang lahat na nakalimutan niya at makalimutan na maaalalahanin ang lahat ng kaya niyang tandaan, sino ang talo sa kanila? At minsan, sobrang lalim ng pag-iisip, nandun na pala ang sagot. Kailangan pa bang maghukay kung simpleng kamalayan ay may lakas na? Kahit tagal na naming hindi magkasundo ng utak ko, araw at gabi, tag-init o tag-ulan, nilindol ang loob ko sa pag-iisip. Ano nga ba ang tiyak na gagawin? Ngayon, bukas, o sa kung anong oras akong madatnan? Nakalimutan kong malapit na akong tuklawin ng ahas, samantalang naghahanap pa ako sa sulok ng sariling utak. Nasa akin na pala ang kasagutan. Sa paglalakbay kong ito, wala nang saysay ang mapa at kumpas, kundi dito rin pala ang hantungan. Naligaw man, nawala man, ika nga ng kanta, ang bawat daan ay pabalik sa'yo, sa akin at sa aking sarili. Nagkaisa ang hangin at ulap upang maghatid ng ulan sa direksyon natin. Sana'y huwag mong sukuan ang sarili mong takot. Iunat mo ang kayong mangging mga kamay at hayaan muli silang umabot sa langit. Naway dalawin pa rin ako ng iba't ibang bersyon ng aking sarili sapagkat nakalimutan kong pasalamatan sila. Puro galit paninisi ang aking nagbigay nun. Ngayon, sa paglalakbay na ito, dito ko napagtanto itong lakad na gusto kong bagalan. Titpirin ko ang bawat hakbang sa oras na ibinigay sa akin. Itatago ko sa kasuluk-sulukan na ang baon kong kwento upang sa susunod na buhay, may dala kong alaala, may baon akong kwento. Sumpa raw, nasabi nilang hindi ko kumukha si mama. Sinuri ko siyang mabuti
ni boses, ni mata, ni hulma, na mukha'y di ko raw nakuha sa kanya. Lumaki akong humaharap sa salamin habang inuulit ang mga salitang iyon. Ngunit walang karapatan ang sino mang nagpauso ng salitang iyon. Sapagkat kung hindi ko man siya kamukha, nasaksihan ko naman ang buhay na pinangarap niyang maabot. At iyon ay nasa akin. George na lang, ni Glynis. Hi. Hindi pa mula na diyang Hi, Glayla. Ingat ka. Ingat ako. San man ako dalhin ang hangin ito, ngunit sa lahat ng ingat ka na naibulong ko sa iba, wala man lang nag-ingat sa akin. Sa mga yapak kong sugatan, sa landas kong ditiyak ang handungan, sa tinatahak kong landas, tila isang blankong papel ang buhay kong naghihintay sa lapis na isusulat ko. Kaya, sandali lang, pupunuin ko muna ito ng magagandang tinta ng aking mga karanasan. Pilay man ang mga daliri kong magnanais na makarating sa iyo, itong mga salita ang mag-iiwan ng habilin. Huwag kang matakot. Kung hindi kayang ipaliwanag, hayaan mo ang hangin ang lumapit sa iyo at yakapin mo.